Muscle kasi ito daw yung sa humans, ito yung it allows you to bend your sternomastoid. Sternum tsaka mastoid process. Remember yung mastoid process ng skull? So ito yan. Ito oh. Tsaka yan. Basta yung muscle dito sa neck. Ito, sternomastoid. Tapos susunod, sabi niya merong muscle na when you open this one, ito yung sternomastoid. May muscle dito na mukha siyang dalawa. May natural cut yan eh. Ito. Yan. This is, tas ito ang iyong hyoid bone. Okay. Kaya ang tawag mo dyan sa muscle na to, sternohyoid. Ito yung hyoid bone. So, ang tawag mo sa, ito yung long muscle na to, wala to sa sternum. Ito is the sternohyoid. Tapos, meron dito, ito na yung trachea. That segmented thing. Oo, ito. Yung may ano po, mami. May cartilage. Diba? Yung sa human, so, ito yung trachea or windpipe. So, strengthened or stiffened by cartilaginous rings. Yung cartilaginous rings dito, C-shape. Kasi, ito yung trachea, andito yung esophagus. Para pag lumunon ka ng malaki, makakapag-expand pa yung esophagus. Kaya C-shape lang yung cartilage dito. Kaya naman siya may cartilage para hindi siya mag-collapse pag when you breathe in and out. Ito yung thyroid, ayan. Tapos ito yung hyoid dito, di ba? Ito yung thyroid cartilage. So ito na yung itong malaking to. Thyroid cartilage. Tapos may muscle dito na dalawa. Ito yung sternothyroid saka thyrohyoid. Madaling tandaan yung muscle na to kasi pag nag-start sila sa sternum, ito tong muscle na to. Yung maliit po. Oo, itong maliit na to. Ito yung sternohyoid. Hindi, ito ang sternohyoid kasi at dito yung hyoid bone. Ito yon. Itong muscle na to, if you notice, nag-stop siya dito sa thyroid cartilage. So, ito ang sternothyroid. Okay? Itong muscle na to hanggang dito sa hyoid eh. Pero itong muscle na to, so kaya ito ang sternohyoid. Itong muscle na to, samantalang itong muscle na to, yan. Itong muscle na to, hanggang dito lang siya sa thyroid cartilage. Kaya ito ang sternothyroid. Tapos itong muscle na to, ito, ay, mas kita pa dyan. Ayan, mas kita. Itong muscle na to, itong muscle na to, ito. Kasi mula lang siya sa thyroid hanggang hyoid, kaya thyrohyoid. Okay, thyrohyoid. So, ito yung thyroid bone, or rather, thyroid cartilage. Ito yung trachea. Tapos, ito yung hyoid bone. Ito. Hyoid bone. So, itong muscle na to, since mula siya sa sternum hanggang hyoid, sternohyoid. Itong muscle na to, ito. Since hanggang thyroid cartilage lang siya, sternothyroid. Itong muscle na to, since from thyroid to hyoid siya, thyrohyoid. Okay? Tapos ito yung cladomastoid. Sabi niya yung neck papunta dito sa arm. From clav. Clavicle, kaya clavo. Deltoid.
ano nga yung nakalagay doon? Clavodeltoid. Clavodeltoid, Yung no? dito, clavicle. Oo, dito. Cladomastoid. Cladomastoid. May mastoideus doon na skull. So, clado, clavicle din yan. Ito, itong muscle na to. Yan, meron niyang dito sa base, Pero ma'am, yung space buong- dito. Ayan. Sa ilalim siya bali ng, ano na nga to? Trapezius, di ba? Clavotrapezius. Ito kasi yung clavodeltoid. So, ayan, sa ilalim. Ito yung cladomastoid. Ayan. Tapos, ito yung digastric. Di ba, ito yung lower jaw. Itong muscle na to, yun. Itong muscle na to, ito. Digastric. Tapos, if you see, parang ang muscle na to pag ganun. Pag ganun, di ba? Tapos may muscle na pag ganyan. Ito. Parang sa sa frog din eh. This is your mylohyoid. Ito, drawing ko yun. If you cut through the raphe, manipis lang kasi yung ano eh, itong mylohyoid. Yan, manipis lang siya. Ito lang siya, oh. Ito lang. Ito. Ito lang. Ito lang yung mylohyoid. So, etong muscle na to, geniohyoid. Ito. Nasa baba. Oo. Yan po, ginohyoid. Saan po yung Geniohyoid. Ito ang mylohyoid. Yung kinot po. Oo, yung kinat. So, nakaganito yung digastric. Tapos, yung muscle na ganito, mylohyoid. If you cut, geniohyoid. Okay? And then, this is the masseter. Ito. Yung cheek muscle. Masseter. Oo, masseter. Tapos, ito yung temporalis. Ay, hindi to pa dapat. Mas mataas pa dyan, ha? Yung sa temporal fossa, yung muscle doon, yun yung temporalis. Okay? So, for the neck muscle, you have your sternomastoid, cladomastoid. Kasi galing sa clavicle. Tapos, ito yung sternohyoid. Ito. Sternothyroid. Tapos, thyrohyoid. Tapos, ito ang digastric, Digastric. Tapos, mylohyoid. Geniohyoid. Ito ha, ito. Ayan, ito yun ha. Yung mylo po. Ito yung geniohyoid. Ayan. Pag tinanggal mo yung, hinawi mo yung mylohyoid. And then you have your masseter and temporalis. Temporalis. So, saan na yung isang cut?